Yo, what's up mga kalihiki? Magandang araw sa inyo. Yung barko namin ngayon, nandito kami sa China. Nakatraka kami ngayon sa port dito sa China. At alam nyo ba, dito sa China, bawal yung Facebook, Messenger, YouTube, Google, o Play Store. At lahat ng konektado kay Google na application o website ay hindi mo pwedeng ma-access dahil restricted yan dito sa China. Sa video nito, sasabihin ko sa inyo kung bakit bawal ang Facebook, Google, at YouTube dito sa China. Hmm. Noong dekada 80-90 sa mga early year 2000 bago mag-millennium, napakahirap mag-seaman noon. Kasi pag mag-seaman ka yung means of communication is sulat lang or kartero, yung post office. Hindi katulad ngayon, may mga Facebook na tayo messenger o mga video chat na madali natin nakakausap yung mga mahal natin sa buhay. Noong unang panahon, mahirap dahil pagka naglayag ka, yung seaman, maglalayag, isang buwan yung biyahe, pagdating sa port, saka palang dadating yung yung kartero, ibibigay yung sulat, tapos sa kanila ipapadala ng mga seaman yung sulat nila doon sa kartero, papadali sa Pilipinas, sa mga mahal sa buhay. Isang buwan or dalawang buwan, depende sa paglalaya kung gaano kahaba yung voyage, saka pa lang sila makakareceive ng reply. So, kung ikaw, seaman ka na, matanda ka ng seaman or nag-seaman ka noong unang panahon, napakahirap. At the same time, wala pa masyadong ah uh, laptop noon, walang hard drive na pwede kang manood ng pelikula. Napaka-boring talaga, napaka-boring sa gitna ng dagat. Wala kang mapaglibangan. Yung mga naunang seaman, talagang buryong-buryo sila sa buhay nila. So, sabi nila ngayon, napaka suerte no mga bagong seaman or yung mga millennials na seaman dahil meron na tayong cellphone, meron na tayong laptop, pwede tayong mag-copy ng mga pelikula, magda-download tayo, lalagay natin sa USB or sa hard drives kahit sa cellphone, pwede ka lang manood ng pelikula, may mga games pa. So, napakadaming mga paglipangan. Kaya, swerte yung mga, magsi, yung mga seaman ngayon sa present na panahon at magsisiman sa susunod na mga panahon pa. Napakaswerte daw natin. Dahil hindi na natin dadanayas yung lungkot na inabot nila. Dati, pag dumating sa port, yung mga seaman noon, since mahal nga tumawag sa satellite phone, yung long distance na telepono, napakamahal ang ginagawa nila, lalabas, magiinom, pupunta ng mga bar, at doon mag-happy-happy. Ngayon, yung mga seaman, pag dumating ng puerto, ang unang-unang hinahanap -unang ng mga seaman is kung merong internet card or may SIM card. Yan ang unang-una nilang hinahanap. Hanapin nila, saan nakakabili ng SIM card? May nagbibenta ba ng SIM card? May businessman ba dyan? So, ayan, nakita nyo. Sobrang dami kong SIM card na naipon. Bawat port kasi, bumibili ako ng ibang SIM card. Ayan. Majority kasi ng mga countries, hindi na di uso yung top up or yung maglo-load ka, magpapaload. Katulad sa Pilipinas, pagpapaload ka ng 30 pesos, 50 pesos, 100 pesos, hindi uso yun. Sa ibang bansa, uh, bibili ka ng bagong SIM card. Pagbili mo ng bagong SIM card, may load na yon, yun na yung gagamitin mo. Pera lang sa Singapore, saka sa sa Thailand, doon uso pa yung top-up na sinasabi. Sa Amerika rin, yung ibang SIM. Card. Pero mas mura kasi pag bumili ka na lang ng bagong SIM card, mas less complicated. Pag bili mo ng bagong SIM card, may load na yun, pwede mo nang gamitin. Since saglit ka lang naman sa port, isang araw lang, dalawang araw, sa puerto. So, yung SIM card, gagamitin mo lang sa araw na yun. Hindi mo na magagamit sa susunod na magbalik. Pag, kasi may expired na yung load eh. Lalo na kung mahaba yung mga biyahe, yung voyage, mas mahaba. Pero kung liner lang kayo doon, pabalik balik kayo doon sa isang buwan, tatlong perto yung pupuntahan nyo doon, masusulit mo yung SIM card. So, yun ang vision ng mga SIMan ngayon. Napaka-laki ng ginagasos para sa SIM, sa internet card. Siyempre, para makausap yung mga mahal sa buhay sa Pilipinas. So, bawat isang SIM card, alimbawa, Pagbiyahe mo ng Indonesia, bibili ka ng isang SIM card, $10. Pagdating sa kamila, Vietnam, $10. Pagdating sa Japan, medyo mahal sa Japan, mga $20 doon eh. So, ganun. Sa US, mga $20 din. Pero magagamit mo naman siya sa... Kasi pagdating sa US, alibaba, pupunta yung barko nyo sa US, may apat na perto doon. Pwede mo puto New York, Charleston, Norfolk, Sabana. Sa apat na perto na yun, buong dalawang linggo, magagamit mo yung SIM. So napaka-importante ng SIM card para sa mga seaman dahil siyempre gusto mong maging updated lalo na ngayon, 'di ba? Siyempre may Facebook. Pag mo sa Facebook, gusto mong malaman kung ano na nangyayari sa Pilipinas, yung mga kaibigan mo, yung mga kamag-anak mo, sa yung mga mahal mo sa buhay, yung pamilya mo. Kailangan updated ka. Pwede ka na rin makipag-chat at mag-video chat. So, yun ang vision ng mga seaman Ang problema, pag nandito ka sa China, bawal yung Facebook, Messenger, sa YouTube kasi itong China medyo mahigpit to eh. Kumbaga sa nila, parang communist country yata itong China na to. Eh. Ang ginawa kasi nila, wala silang tiwala sa Amerika eh. Ang inisip kasi nila, yung Amerika, pag ginamit nila yung Facebook, maaaring ma ng Amerika. Siyempre, isishare yung mga fake news, di ba? Maraming fake news na nagkalat. Or kung totoo mang news, ayaw kasi nun ng ano, China. Gusto nila, kontrolado nila yung media. Yung Chinese government, ang gusto nilang ...fini-feed doon na information sa mga tao nila is puro positive lang. Ayaw nilang makitaan ng negative na ano na na issue yung bansa nila or yung government nila. Ganun kaingat yung China sa kanilang government. Ayaw nilang i-feed ng negative na feedback yung government nila. So yung tao nila, majority of Chinese people is talagang patriot o may patriotism. May pagmamahal sa bansa nila. Hindi ka sa Pilipinas, real talk lang sa Pilipinas, karamihan ng Pinoy is, walang pagmamahal na sa Pilipinas. Parang kinakahiya na yung Pilipinas o walang concern sa Pilipinas. Sila hindi. Kumbaga sa Pilipinas ang ang style pag tumaas yung dollar, mas gusto pa ng mga siman yung dahil mas mataas yung dollar eh. Kahit na bumaba yung economy ng Pilipinas, bumaba yung halaga ng peso, pabor sa mga siman, parang ganun. Sa China, hindi. Nalulungkot sila pag tumataas yung dollar. Pag mababa yung Chinese yuan or yung currency nila, nalulungkot yung mga Chinese. Yun ang pinakaiba. Ngayon, yung Chinese government, binan nila yung Facebook, Google, saka YouTube. Dahil inisip nila, pag yung tao nila nag-register sa Facebook, yung information ng mga tao nila, pwedeng gamitin ng Amerika, ng mga spy ng Amerika, para kunin yung lahat ng detalye. Actually, tama yung China ron nangyari talaga ang ginawa ng Amerika. Lahat ng buong mundo na nakakonekta sa social media, sa gumagamit ng Google, meron silang parang National Security Agency, yung Amerika. Kinukuha nila yung information, ginamit nila yon para yung mga information. Inihipon lang nila. Ngayon, may pelikula pa nga ito eh, kung gusto nyo, panoorin ko na lang. Ayan, si Edward Snowden. Ang gumanap si Joseph Gordon-Levitt, ito si Robin sa pelikulang Batman eh siya yung gumanap Ang story yan, tungkol sa whistleblower, si, yan, si Edward Snowden, isa siyang computer programmer na nagtrabaho noon sa National Security Agency ng NSA ng Amerika na parang ito yung sa mga spy. Yung, kinolektan niya yung mga top secret ng mga NSA o National Security, yung mga lahat ng surveillance na yun niya, illegal na kinolektan ng NSA yung mga impormasyon ng mga nasa social media at uh, nasa CIA kasi to eh pag Central Intelligence Agency si Edward Snowden nasa ang uh, trabaho niya parang spy napakaganda ng kwento na to hindi ko ma maipaliwanag ma ng buo mas maganda panoorin niyo na lang kung may time kayo or i-download niyo tong Edward Snowden ito yung dahilan kung bakit ayaw ng China actually na porsi na to na alam na ng China na ganito gagamitin ng Amerika yung Facebook, Google sa kay papang social media para sa anong like sa National Security Agency surveillance yun nung gagamitin nila lahat ng information tinipon nila kinuha nila doon lahat ng galaw ng government sa kabila nalalaman syempre may Facebook eh sinishare lahat yung mga galaw ng mga kalaban nilang bansa alam ng Amerika ngayon ito si Edward Snowden pinakalan niya to sa buong mundo uh, nag whistleblower siya tapos siyempre hinanting siya ngayon ng CIA hanggang napunta siya ng Moscow nasa Russia na siya ngayon doon na siya nakatira so kung hindi dahil sa kanya hindi natin malalaman totoo pala yung yung inisip ng China na threat sa security kapag gumamit ka ng Facebook kasi yung information sa social media gagamitin ng Amerika yun parang para sa surveillance nila na, Kumbaga, hindi ano kana yung impormasyon mo free on public na. Ganyan ka kadelikado yung social media natin. Si China, ayaw niya ng gano'n. Gusto niya, kontrolado niya yung gobyerno niya, yung labas, yung citizen niya, kontrolado niya. Walang lalabas sa bansa nila na maglalaman ng ibang ibang bansa na makakasira sa mismong bansa nila. Ganun, parang ganun. Talagang gusto nila, nakakulong lang yung informasyon. Kung masamang balita, itatago nila sa tao. Yung mga magaganda lang, yun lang ilalabas nila. Ngayon, kung ikaw Pilipino, siyempre, nasa nagsihiman ka, pupunta ka ng China, wala ka ngayong internet. May internet ka, bibili ka ng SIM card. Ngayon, hindi ka makakonect sa Facebook, Messenger, Google, at YouTube. Hindi ako makapag-upload ng video, di ba? Ang gagawin mo, magda-download ka nitong Super VPN. Itong Super VPN, parang ginagamit ito, proxy lang to. Gagamitin, ililigaw nila yung website gagawa siya ng proxy address na lilituhin niya yung restriction ng Chinese internet provider ng SIM card na hindi ka pumupunta ng Google, hindi ka pumupunta ng Facebook, kunwari. Dahil nga yung VPN, nililigaw niya yung restriction. So, itong Super VPN, kailangan magda-download ka nitong application na to bago ka pumunta ng China kung gusto mo magamit yung Facebook. Ayan, ganito lang paggamit niya. Pagbukas mo ng super VPN, ayan, pag nakita mo may lumalabas na ads, ibig sabihin may internet. Tapos, ayan, connect. Pag connect, pag connect mo yan, kukonekta na yan. Pag nagkaroon ng susi sa taas, ibig sabihin, connected ka na. Ayan, nagbibilang na, disconnecting, di ba? May, may timer. So, yung susi, yan ang, yung ibig sabihin, yung susi na yan, is nakalock na yung phone mo, nakaroot na yung phone mo na pwede ka nang gumamit ng Facebook Google, Messenger, YouTube, lahat na ng restriction, pwede mo nang gawin. Itong proxy na to, dati nagtatrabaho ko sa Pilipinas, sa opisina namin, bawal kang pumunta sa mga ibang website. Ginagawa ko, pumunta ako sa proxy, naghanap ako ng proxy na web website, tapos doon ako mag enter ng, ng ano website. So, pwede mo din itong gamitin ngayon siguro, itong VPN. Kunyari, bawal sa kumpanya nyo, nagtatrabaho ka, bawas sa kumpanya niya yung Facebook. Subukan mo itong gamitin itong Super VPN, i-download mo. Tapos baka pwede mo nang ma-access yung lahat ng restricted na website dyan sa opisina nyo o don sa kunsa saan ka mang nakakonek na wifi. Kasi siyempre yung mga IT, uh, ininput in-input nila dun sa router, bawal ka magpunta dito sa ano, sa mga ganitong website, talibawa, Facebook, YouTube, habang nasa, mga connect ka sa dito sa trabaho, yung wifi sa trabaho, subukan mong gumamit ng super VPN. Mawawala, pwede mo nang i-access yung mga restricted website na sinetap ng IT department. So, paano mga kalegi, hanggang dito lang itong video nito. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam. alam